at talagang nangangailangan ang taong bayan ng isang Duterte sa Senado. Bakit tuka nyo? Kasi ho, pag hindi ho siya tumakbudyaan at uh, walang nanalong Duterte dyan at merong tatlong tulpo na nasa loob ng Senado, iyan po isang pahiwatig na maaaring sa 2028 ang makalaban ng matinde ni Bipisara Sara Duterte, walang iba kung hindi ang isang tulpo. Naku po, patay tayo dyan. <laughs> eh ngayon mga kababayan, importante pa na sa, pa, sa, mga darating na araw, gigipitin at gigipitin si BP Sara Duterte ng mga kaalyado ni Bongbong Marcos sa uh, at sa Senado. Kaya nga ho gusto ni nilang i-occupy ang Senado dahil alam naman po natin kahit papaano sa ngayon eh meron pang mga nananatiling independent doon. Eh ang problema ngayon pag etong 2025 maraming nanalong kaalyado at nakita nyo naman nagbalimbingan marami ho nagbalimbingan yung mga kapangalan na supposedly mga apilidong kalaban ng mga Marcos ay naandun sa Senado ngayon. At uh, ibig sabihin, nasa kanyang slate, Senate slate ni Marcos. So ibig sabihin po nito, naghahanda na ho talaga para sa 2028 na election. Ito po ay magiging uh, matindi kasi tandaan natin, ang pinakamalaki ang ginagastos dyan, walang iba kung hindi si Tamba. Alam na po natin yan, kaliwat ka na ng bigaya niya ng ayuda at kaliwat ka na tang, eh, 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 eh. kaliwat kanan ng ganyan ni ni ano ni ni Tamba. So ibig sabihin po mga kababayan, may plano po talaga sila na may mangyaring focus pocus. Kasi kita nyo naman sa ratings, kita nyo naman sa survey. Ang layo ho. Ang layo ho ni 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 Romualdez kay BP Sara Duterte. Hindi ho natin alam kung ang uh, Talagang plano nila ay si Romualdez na tumakbo bilang uh, presid presidente sa 2028 o baka naman siya po ay uh, distraction laang sa tunay na magiging kakampi ng mga Marcos sa 2028. Sino po yun? Ako po, patay tayo dyan. Malay natin, sa 2028 ay isang tool po pala ang talagang inaalagaan ni Tamba para ipangtapat kay BP Sara Duterte. Nako, nako. <laughs> nako po, matindi ito, matindi. Hindi nyo ba naisip yon? Maaring isang tulpo ang itapat nila kay BP Sara Duterte na mukhang naaamoy nyo na kung sino yan. Yung ngayon, eh, dating Maka Duterte, eh ngayon gusto pang pa-impeach si BP Sara Duterte. At ngayon ay close kay Tamba. Ah. Kaya nga napaka-importante, mga kababayan, para sa akin, na may tumakbong isang Duterte sa loob ng Senado. Di pa ho? Para magkaalaman ho kahit pa paano. Eh kaya lang, eto hong si Basti ay tumakbong uh, Vice Mayor ng Davao. Pero ngunit atapat subalit, meron pang isang araw. May isang araw pa, Tuesday, pwede niyang iatras ito at bukas mag-file sa Senate sa Manila Hotel. Ano sa tingin niyo? Ha? Eh, eto muna panoorin muna natin ito. O, para mapakita lang natin ang pagtakbo at ang talagang matindi pa ring ah, hiyawan kay Pangulong Duterte. Oh, ah, ito ito. Sabihin niyo yung inyong opinion sa baba. Kung gusto niyo ba na tumakbo pa ring ba, ah, senador si BM ah, hindi na BM. Mayor pala, Mayor Baste Duterte kung gusto nyo pa rin siyang tumakbo bilang senador, meron pang bukas. Eh, ipanawagan natin kung gusto natin, ha? Ang ka nakakita ng ganyan ng hiyawan ng uh, mga tao pag bumalik ang isang politiko sa kanilang lungsod? Si Pangulong Duterte lang yan. Nakita nyo ba yung mga taga-naga nagsisisigaw na Robredo? Wala! Sabi na sino yun? Ay, si... Si Lenny yun, di ba tatakbo ng ano yon? Ang ganon? Ano ginagawa niya dito? Wala, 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 wala ganun, di ba? Wala, wala. Makikita ninyo, nagsisigawan kay Robredo na gusto nila maging mayor ng Naga. Ito, tuwan-tuwa yung mga taga-daba, which is ito naman talaga yung sinasabi nilang paulit-ulit nung panahon na naging presidente si Pangulong Duterte. Sinasabi nila, ibalik nyo sa amin, si tatay, ibalik nyo kasi para ano ma naman uli namin yung kanyang serbisyo. Hindi naman ibig sabihin hindi nila naramdaman nung kay Baste, ah. pero syempre iba pa rin po si Tatay Digong eh. Iba pa rin po si Tatay ah, Digong pagdating sa pamamahala. So kaya nga gusto siya ng taong bayan doon sa Dabao. Kita nyo? Ah, as in yan po kasi alam nyo importante ho oh, eh. Dabaw is very important in terms of national election. It's like Cebu, importante yan sa Visayas, di ba? Ang Davao importante po yan sa Mindanao. It will somehow uh, influence the entire Mindanao for the next election. Eh ang problema, kaya nga kung papansin niyo, they did everything para alisin ang power sa mga Duterte sa Davao City. Yung ginawa nila kay Pastor Kibuloy, ay isa lamang po yung uh, halimbawa na gusto nila talagang tanggalin ang kapangyarihan ng mga Duterte sa Mindanao. Yan lang ho ay isang halimbawa. Kaya nga kung papansin ninyo, biglang patatakbuhin nila yun si... <laughs> yung pakit na congressman. Gusto nilang patakbuhin niya sa Dabao kasi alam nila yung karisma. Eh, Aminan naman natin, may karisma naman si Madam kahit marami siyang pagbabagong ginawa sa kanyang pagmumuka. May karisma naman po siya. Pero gayon pa man, bakit siya ang pinatakbo doon ay dahil gusto talaga nilang mahawakan ang Mindanao. Alam nyo, pagdating sa national election, Mindanao ang nagdi somehow kung sino talaga ang ang uh, mananalo ika nga. Ha? Kasi ang Luzon, oo, madami ang Luzon. Pero kung papasin niyo, 'di ba? Kaya nga nagkakaroon diyan ng mga hello hello. Hello, jan mo baliin. Hello, jan mo ayusin. Kasi nga Mindanao. Eh pagka nandiyan ang impluwensya ng mga Duterte sa Mindanao, eh iba ho ang magiging kwento, 'di ba? Unlike kung pare na wala na mga Duterte sa Davao at ang namumuno na diyan si si Red. Sinong Red? Reto. Si Ret. Basta, si Ret. Kalala niyo si Ret. oh, basta. Hindi ko nalang papangalanan. Si Ret. Reto. Ano? Reto. Riyon, si Reto. Pag yan ang namuno dyan sa Dabao, may influensya niya po yung ano, yung mga, mga, mga iba pang lugar. Ibig sabihin kasi noon, it only, uh, says na, wala na ang mga Duterte sa Mindanao. 'Di ba? pagka hindi na nanalong uh, Duterte sa Dabao. Yun no ang iniimply nun sa buong national picture, ika nga. Yung Mindanao, hindi na hawak ng mga Duterte yan. Kaya nga napaka-importante, napaka-crucial na ngayong uh, darating na eleksyon, eh talagang Duterte ang manalo. Eto guys, comment reaction tayo dito. Bakit balita kayo, tayo kay uh, Banat Bay, mga banateros. Ayun. So posibleng Duterte versus Tolfos sa 2028 ang maglalaban sa presidente. At yan nga, panawagan, hinihikayat ng mga kadidiis ang uh, tatakbo. Kahit isa o manong tatakbo sa Senado na Duterte. Hayun comment reaction tayo dito and don't forget to subscribe like and share